Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. So this is my first time na gagawa tayo ng vlog tungkol sa mga foods. So for today's video, gagawa tayo ng CHUCKIE Dalgona and homemade tuna pie. So let's get started! Para sa meal na ito, kailangan natin ng 2 cans ng tuna, grated cheese, half cup ng mayonnaise, 2 eggs, crackers as breadcrumbs. Kung mapapansin nyo, pinong-pino na yung crackers natin dahil grenade ko siya ng panggadgad ng cheese para maging breadcrumbs. Or pwede rin naman kayong gumamit ng ready-made na breadcrumbs na. Isang medium size ng onion at kailangan natin itong pinuhin para hindi siya sagabal sa pagkain natin. 2 cups ng oil para sa pagpirito at loaf bread. So, ang first step natin, bubuksan natin yung ating tuna sa lata. Then, sasalin natin siya sa isang lalagyan. At dahil may buo-buo pa yung tuna natin, so durugin natin siya ng konti. So yan, okay na yung texture ng ating tuna. Susunod naman natin ilalagay ay itong mayonnaise. Haluin lang natin siya. So, it depends pa rin sa inyo kung gusto nyo ng maraming mayonnaise o konti lang yung mayonnaise ng ating tuna pie. So, sa akin kasi, ayoko ng masyadong maraming mayo, kaya half cup lang nilagay kong mayonnaise. So, kung gusto nyo ng medyo maraming mayonnaise, dagdagan nyo lang siya ng 1/4 cup. Next nating ilalagay is yung onions. Haluin lang natin. Next natin ilalagay ay yung grated cheese. So, mas masarap siya pag mas marami siyang cheese para parang cheesy tuna yung kalalabasan ng ating pie. Set aside lang natin yung nagawa nating mixture. Then, i-ready naman natin ngayon yung ating bread. So, para sa ating bread, ito yung ating loaf bread. Tatanggalin lang natin yung brown side ng ating loaf bread. Yan. So ayan, tanggal na yung mga brown side ng ating loaf bread. Ang next natin gagawin ay ipa-flat natin yung loaf bread natin para maging crust ng ating tuna pie. So gagamit tayo ng roller para ma-flat natin to.
So, okay na yung ating mga tinapay. Na-flat na natin sila para maging crust ng ating tuna pie. Next step natin, ibibit natin yung egg para i-coat natin siya mamaya dun sa ating tuna pie. Bit lang natin to hanggang sa maging okay na yung ating mixture. Yan. Okay na siya. Set aside natin. So ngayon, magpo-proceed na tayo sa ating next step, which is ilalagay na natin yung ating tuna mixture sa ating crust na tinapay. So ganito lang siyang kadali. Una, kuha tayo ng ating mixture. Then lagay natin dito sa bandang gitna. Huwag natin lagyan ng sobrang dami dahil baka lumabas lang sa gilid yung mixture natin. Next step, kuha tayo ng malinis na tubig. Basain natin yung gilid ng ating tinapay para sa pagsisil natin mamaya. Ayan. Ito yung magsisilbing pandikit ng ating tinapay. Then, pag nabasa na natin yung gilid, ay titiklop na natin ito. Then, ready to seal na siya. Gamit ang tinidor. Ito na yung ating nabalot na tuna mixture sa ating crust. Ang next step natin, ididip natin siya sa egg and then dito sa ating breadcrumbs. Ganito lang siya. So ulitin lang natin siya sa iba nating nagawa. So, na-coat na natin ngayon yung ating tuna pie ng breadcrumbs. Ang next step natin ay magpapainit na tayo ng mantika para i-deep fry na natin yung ating tuna pie. Lagay na natin yung ating oil. So, pag mainit na yung ating mantika, hinaan lang natin siya ng konti. Then, pwede na natin ilagay yung ating tuna pie. Bantayan lang natin kasi baka masunog yung ating piniprito. Para sa ating CHUCKIE Dalgona, kailangan natin ng CHUCKIE, 2 tablespoon instant coffee, 2 tablespoon sugar, 2 tablespoon hot water, ice, mixing bowl, then glass. Simulan na natin. So, ilagay lang natin yung ating 2 tablespoon na instant coffee sa ating mixing bowl. Then, ihalo na natin yung ating 2 tablespoon na white sugar. Then, ilagay natin yung 2 tablespoon ng hot water.
gagamit tayo ng hand mixer para mas maganda yung consistency ng ating gagawing froth. Lagyan lang natin. So, kung mapapansin nyo, nagkaroon na ng foam yung ating mixture. Tuloy lang natin yung pag-mix hanggang sa maabot natin yung consistency na gusto nating abutin. So, ayan, maganda na yung consistency. Stiff na yung ating mixture. So, ayan na. So, kung wala kayong hand mixer sa bahay, pwede rin naman kayong gumamit ng wire whisk. Yun nga lang, medyo matagal yung paghahalo dapat para maabot natin yung consistency na gusto nating maabot. Para sa ating next step, ay lalagyan natin ng yelo ang ating baso. Then, isasali na natin yung ating chuckie dito sa ating tall glass. Ayan, yung ating chuckie. Natin. So, isang chuckie okay na pala. Sa isang tall glass. Then, after nating maisalin, ay ilalagay na natin ang ating coffee mixture. Ibabaw lang natin. Ang ganda ng consistency nung nagawa nating coffee. So, lagyan lang natin ng konting arte. Lagyan natin ng mga spikes. So, ayan. Tapos na. So, para mas maganda lang tingnan, lagyan natin ng powdered chocolate sa ibabaw or Milo. Dust lang natin siyang konti. Ayan. Ayan. So guys, that's all for today. So I hope ay samahan niyo ulit ako sa susunod kong food vlog dito sa aking channel. So kung hindi pa kayo nagsusubscribe, mag-subscribe na kayo. Then like niyo po itong video na to and then i-share niyo sa inyong mga friends kung nagustuhan niyo ang ating vlog. So maraming salamat po. Bye!